Kumusta mga bata? Ang ating aralin sa ESP Quarter 1 Week 4 ay tungkol sa pagpapamalas ng katatagan ng loob. Ang ating mga layunin sa pagtatapos ng araling ito, inaasahang may pamamalas mo ang katatagan ng loob. Nakatutukoy ng mga damdamin na nagpapamalas ng katatagan ng kalooban. Natukoy mo na at naipakita ang iba't ibang kilos na nagpapahalaga sa iyong mga kakayahan sa paggawa. Ngayon, pag-aaralan mo naman kung paano maharapin ang mga pangyayari sa paligid. Dahil sa pandemyang COVID-19, mahalagang matutuhan mo ang dapat na maging damdamin at kilos ng isang batang katulad mo. Sa panahong hindi mo alam ang gagawin, ikaw ay natatakot o naguguluhan. Lakasan mo ang iyong loob. Basahin mo ang liriko o titik ng awit. Ang pamagat ng awit ay maghintay ka lamang. Dumako tayo sa gawain sa pagkatutob bilang isa. Sagutin ang bawat item ayon sa nilalaman at mensahe ng awit. Isulat ang sagot sa iyong sagutang papel. Kapag nabibigo, dapat na A. Umiwas o tumakas ka. B. Lumaban ka. Number 2. Kung may nararanasang suliranin, dapat na A. Mawala ng pag-asa. B. Magkaroon ng pag-asa. Number 3. Sa oras ng pagsubok, kailangan mo ng A. Tibay ng loob. B. Tibay ng isip. Number 4. Ang pahayag na ang buhay sa mundo ay hindi laging lungkot at kasawian ay A. Tama. B. Mali. Number 5. Hangad ng awit para sa nakikinig nito ang magkaroon ng A. Katatagan ng kalooban. B. Kahinaan ng kalooban. Narito ang mga sagot. Number 1. B. Number 2. B. Number 3, ang sagot ay letter A. Number 4, letter A. Number 5, letter A.
Ang pagkakaroon ng matatag na kalooban ay ang kakayahang harapin ang anumang gawain o sitwasyon nang walang takot o alinlangan. Halimbawa nito ay ang pagharap sa mga hamon ng buhay nang may tiwala sa sarili. Palatandaan na matatag ang iyong kalooban kung ikaw ay hindi sumusuko sa mga aralin at gawaing bahay, hindi nagpapadala sa pakikipag-away, tumatanggap ng puna o payo mula sa iba, umaawin sa nagawang pagkakamali, kalmadong kumikilos kung may sakuna, nananatiling masayahin kahit may sakit o suliranin. Matatag ba ang iyong kalooban? Gaano katibay ito? Ano-anong halimbawa ang makapagpapakita nito? Gawain sa pagkatuto bilang dalawa. Tukuyin kung ang nakasaad ay pagpapakita ng katatagan ng kalooban. Lagyan ng oo kung nagpapakita ng katatagan at hindi naman kung di. Isulat ang sagot sa iyong sagutang papel. Number 1. Nakangiti lang si Coco kahit natatalo na sa larong chess. Number 2, kahit takot na mapagalitan, inamin pa rin ni Ivy na siya ang nakabasag ng flower vase. Number 3, kinakanti ni Joel si June upang pumatol ito sa away. Umiwas na lamang si June upang walang maging bulok. Number 4, kalmadong lumakad si Boyet palabas ng bahay kasama ang tatay niya dahil kinakailangang lumikas dahil sa baha. Number 5, hindi pinanghihinaan ang loob si Carmela kahit siya ay may sakit. Masaya pa rin siyang nakikipag-usap sa mga dumalaw. Ang mga sagot ay number 1, oo. Number 2, oo. Number 3, oo. Number 4, oo. At number 5, oo. Gawain sa pagkatuto bilang 3. Mag-isip ng isang pangyayari sa iyong buhay na nagpamalas ka ng katatagan ng iyong kalooban. Isulat ang sagot sa iyong sagutang papel. Karanasan ng katatagan ng kalooban. Ako si... Naipakita ko ang katatagan ng kalooban noong... Naipakita ko ito sa pamamagitan ng... Gawain sa pagkatuto bilang 4. Pag-isipan kung ang kilos na nakasaad ay nagpapakita ng katatagan ng kalooban. Isulat ang salitang tama kung oo at mali naman kung hindi. Isulat ang sagot sa iyong sagutang papel. Number 1. Nagsisikap pa rin mag-aral si Jack kahit mahirap lang sila. Number 2. Itinigil na ni Pia ang pagsagot sa mga aralin dahil nahihirapan at napapagod na siya. Patuloy lang sa paglalakad si Jessica kahit pinagtatawanan siya dahil siya ay pilay. Number 4, pinipilit ni Cheska na tumulong sa gawaing bahay kahit marami siyang pinag-aaralang module. Number 5, kung tumanggi si Val ng tanungin ng ina kung siya ang nakabasag ng plato kahit totoo naman ito.
Narito ang mga sagot. Number 1, tama. Number 2, mali. Number 3, tama. Number 4, tama. Number 5, mali. Dumako naman tayo sa gawain sa pagkatuto bilang 5. Magkaroon ng refleksyon sa natutuhan mo sa linggong ito. Kunan ang mga patlang ayon sa hinihingi. Ako ay si... Ako ay blank taong gulang. Nag-aaral ako sa ikatlong baitang. Kahit nasa bahay lamang ako, natutuhan ko na ang katataga ng loob at lagi kong tangan. May pakikita ko ito sa pamamagitan na magbigay kayo ng tatlong pamamaraan. Dahil dito ay pagpapatuloy ko, isusulat ninyo kung ano ang inyong mga ipagpapatuloy at kung ano-ano naman ang inyong mga ititigil na. Gawain sa pagkatuto bilang 6, basahin at unawain ang bawat item. Piliin ang letra ng tamang sagot. Number 1, ito ay katangian na nagpapakita ng kakayahang harapin ang kahit anong gawain o sitwasyon nang walang takot o alinlangan. Letter A, tatag ng loob. Letter B, katapangan. C, pagkamatyaga. Number 2, ang pahayag na ang kailangan mo'y tibay ng loob kung mayroong pagsubok man ay patlang. Letter A, tama. Letter B, mali. C, ditiyak. Number 3, masasabing matatag ang iyong kalooban kung patlang. A, nakikinig ka kapag pinagsasabihan at nagsisikap magbago. B, hindi ka humihingi ng tawad kapag nagkakamali. C, nagtatampo ka kung pinagsasabihan sa maling nagawa. Number 4, palatandaan ng katataga ng kalooban ang patlang. Letter A, hindi pagpapadala sa pakikipag-away. Letter B, pag-amin sa nagawang pagkakamali. Letter C, lahat ng nabanggit. Number 5, ang mga sumusunod ay nagpapakita ng katataga ng kalooban maliban kay Letter A, Carl na tinanggap ang pagkatalo sa laro ng nakangiti. B, Glenn na nakipag-usap ng mahinahon sa sumisigaw sa kanya. C, Claire na nagmukmuk sa silid ng nahirapang magbasa. Narito ang mga sagot sa gawain 6. Number 1A, number 2A, number 3A, number 4C, at number 5C. Bilang pangwakas, masasabi mo na kahit na ikaw ay nasa murang edad pa lamang, may mga patlang ka na upang maipamalas ang patlang ng iyong kalooban. Ito ay dapat mong gawin para sa iyong sarili, patlang at kapwa. Makabubuting pagtuunan mo ng pansin ang mga gawain na magpapatatag sa iyong patlang. Upang patuloy kang makagawa ng mga patlang na aksyon. Ang mga pagpipilian ay kakayahan, katatagan, pamilya, kalooban, makabuluhan. Narito ang mga sagot. Kakayahan, katatagan, pamilya,
kalooban, makabuluhan. Sana ay marami kayong natutunan sa ating aralin ngayon. Huwag kalilimutang mag-like, mag-subscribe, at pindutin ang notification bell. Maraming salamat!